Cabalen, no, magmula dito sa Friendship Terminal o dito sa tabi ng Ensonville, magpapadiretso tayo papuntang Friendship. So, simula dito Cabalen, no, papunta doon is nasa 5 to 10 minutes yung biyahe natin. So tara, papakita ko sa inyo yung daan paano pumunta doon. Go! Cabalen, no, bali dire-diretso lang tayo hanggang madatnan natin yung Jollibee dun sa mismong Friendship. Yung Cabalen, no, kung nakikita nyo yung jeep sa pinakaharapan natin, so kulay yellow yung sasakyan yung jeep dun sa Friendship Terminal papunta dito sa Friendship Hall, yung tinatawag nilang Korean. Yung tinatawag nilang Korean Town. Dito, yun na Cabalen, kapag andito na kayo sa mismong Friendship, so ito na yung papasok ng Korean Town. So, bali dediretso tayo doon sa pangalawang kanto, pagkataas ng pakaliwa dito. So ito nakapalatandaan nyo na nasa Korean Town na kayo Cabalen, itong Jollibee tsaka yung Burger King. So tara, papakita ko sa inyo yung daan papunta sa Hotel Snow. Guys, bali ating pa Korean Town, and then pangalawang kanto doon tayo dito guys. Unang kanto, so ayun, medyo malapit lang sa may Jollibee. Pag nakita nyo itong arko na kulay black, so papasok tayo dito. Yan, yung so kakanon tayo guys dito. Ayun, sa malayo pa lang makikita mo ni Hotel Snow. Pasibayo Cabalen niya, ako Yalvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, no, nandito nga tayo sa Hotel Snow. So pinakita ko sa inyo kung paano yung daan papunta dito, magmula dun sa Friendship Terminal guys. So sa pinaka first floor nila guys, no, makikita mo yung pinaka swimming pool nila. And then every Friday to Sundays, may live band sila sa may pool area. And then sa second floor andun yung jazz bar nila. And then sa third floor andun naman yung pinaka massage area nila. Yun guys, no, papakita ko sa inyo kung anong meron sa loob ng Snow Hotel, or yung ito nga yung Hotel Snow rather. So yun guys, ililibot ko kayo. So magche-check-in tayo. So time check is 6 PM. So mag-check out tayo bukas is 12 noon. Yun guys, papakita ko rin sa inyo kung anong mga foods nila sa kanilang hotel, and then yung mga amenities na pwede nating pakita sa inyo guys. Yun na Cabalen, bali papasok na tayo sa pinakaloob ng Hotel Snow. So papakita ko sa inyo guys yung nasa loob. Tara.
So yun Cabalen, no? Bali pupunta na tayo sa pinaka-room natin. So ito, check natin. Room 111. Siya guys. So, ito siya, no? Cabalen. Ayan. So, pagpasok nyo, ito siya. So, may heater. And so, may mga towel na siya. So, sa pinakalabas ng pinaka-window, ito na yung beer bar nila. So, the way it hurts. Still together, we strong. Still the ones. So yun Cabalen, no? Kung gusto nyo mag-chill lang, pwede kayo pumunta dito sa swimming pool area nila. Nasa first floor lang naman siya. Napaka-chill na, napakagaling ng kumakanta nila guys. Yan na Cabalen, na bali akyat kami sa pinaka second floor. Yun na Cabalen sa swimming pool area. So meron silang live band every Friday to Sunday. So sa second floor guys, meron din silang jazz bar. So papakita ko sa inyo guys kung ano meron sa pinakaloob. Yan.
Pasibayo Cabalen niya ako Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's video nga guys, galing na kami dun sa first floor or sa may swimming pool area. So kanina nag-perform si Sir Gideon tsaka si Sir Jonathan. And then kasama rin namin si Ma'am Princess. So si Ma'am Princess yung nag-invite sa akin dito sa Hotel Snow. Yun guys, supportan natin yung magiging YouTube channel ni Sir Gideon, Ma'am Princess, and then si Sir Jonathan. Please subscribe to their YouTube channel. So, Kapampangan content creator guys. Sir. Yan, in-invite namin kayo na mag-subscribe sa aming YouTube channel at mag-follow sa aming Facebook page, Paul Entertainment, na kung saan mapapanood ninyo ang mga song covers at anything under the sun at sigurado mag-e-enjoy kayo at sana supportahan nyo kami. Yun guys, yun Cabalen, bali makikita nyo rin ako sa mga vlogs nila soon. Magko-collab kami guys, kasi yung pinaka-tema din ng vlog nila is pupunta sa mga lugar, sa mga pasyalan, and then gagawa ng music video. Abangan nyo sina Sir Gideon, Ma'am Princess, and Sir Jonathan. So, magsasample ng isang kanta si Sir Gideon. Pakita mo, sir! On the spot! Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na bar, pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Andyan ka na naman, di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag. Nadarang na naman sa iyong apoy, handang masagtan kung kinakailangan. May lakad ka mamaya, pwede ka ba makasama sa paggagala? Kung sakali, di ka pwede sa bagay, meron din akong ginagawa. Siguro nga napapaisip ka, ba't ako nangangamusta? Ilang araw ka na naroon sa panaginip ko, nag-aalala lang ako baka sa mapunta. Pero mukhang ayos ka naman, kahit di na kita abalahin pa. Ilang naman namin pa, ang dapat para patago ka magalalasagin. Habang pinapantasya, lamang nila ay maskara mo sa gabi, pitaka mo sa umaga. Uy, Cabalen, bali din kami Sir Gideon tsaka Sir Jonathan. So, siguradong may in love kayo kay Bosta. So, inibatayin daw ko rin every Saturday and Sunday na munta kining Hotel Snow. So, every Saturday and Sunday, 6:30 p.m. to 10 p.m. guys. Pero meron din kaming Thursday and Friday. Yun guys. So, featuring Sunrise and Sunrise. Yan. Magagaling din sila. Yeah. Yes. Hi guys, we are inviting you to experience our snow spa located at 3rd floor of Hotel Snow, and watch out for our Valentine promo. See you guys. Hi guys, this is Gideon. And this is Jonathan. And we are the Lost and Found. We are inviting you to watch us here at Hotel Snow every Saturday and Sunday. 6:30 to 10 p.m. See you guys there! Yeah. Hello mga Snow! Mekeni Cabalen! Alright. Mekeni, tuki ka. Good morning Cabalen. So ito na yung second day natin dito sa Hotel Snow. Napaka-imbing ng tulog ko agabi. Ngayong araw na to Cabalen, ikot ko kayo dito sa Hotel Snow. Papakita ko sa inyo kung ano pong meron nilang mga amenities. And then papakita ko sa inyo yung view sa labas pag umaga. Tara! So yun Cabalen, dito na nga tayo sa labas ng Hotel Snow sa swimming pool area nila. So may isang part dito na pwede kayong mag-picture. So yun Cabalen, yung Hotel Snow is para siyang malaking shipping container. So mga room nila dito is gawa sa mga shipping container. Papakita ko sa inyo guys mamaya, so dito sa video to.
And then later is magbe-breakfast tayo dyan sa simple area nila. Tapos akyat muna tayo sa taas bago tayo magbe-breakfast. Yun na, Cabalen, bali akyat tayo sa second floor. So check natin yung view pag maga. Yun guys, no, nandito na ako sa second floor. So makikita nyo dito sa may bintana, yan sa pinakaliit ko, makikita nyo yung pool. So every morning pwede kayo mag-swimming. Kapag naka-check-in kayo dito, is free naman yung gamitin yung swimming pool. So sa pinakalikod ko ngayon guys, yung jazz bar, yan siya. So dito kami nag-vlog kagabi. So yun, pwede nyo siyang rentahin for exclusive lang sa inyo kung may party kayo or meeting. So malaki yung area niya. Bali ma-accommodate niya yung 30 person guys. Yung Cabalen, try naman nating makyat sa third floor. So sa third floor guys, no, makikita nyo yung massage area. Tara! So after nung nagdan, yan sa reception area nila. So may cafe din sa ilalim. So pag akyat nyo, diretso lang guys. Yun Cabalen, kung mapapasin nyo, pagpasok natin, doon pala nasindi itong pinailaw nila. So nagamit sila ng motion sensor para makapag-save ng energy. Yun. Ang ganda ng view guys, no? Yung Cabalen, no, yung hotel store, ito yung pinakaunang shipping container hotel in Pampanga. Kaya napapakita ko sa inyo guys. So, totoo yung sinasabi ko yan. Legit na container yung hotel. Dito sa Mareda na Cabalen, makikita nyo rin yung pinaka-parang lights niya. So, recyclable din naman siya, gawa dun yung mga pinapon na bote, and then nilagay na lang yung ilaw guys. So, eco-friendly din yung pinaka-hotel nila. So, yun nga, sabi nyo na, shipping container yung gamit nila guys. So, yung Cabalen, bababa muna tayo sa pinaka-harap ng hotel snow. Papakita ko sa inyo guys, anong view, o anong itsura ng hotel snow kapag umaga. Tara! Yung mga Cabalen sa pinaka-reception area nila or sa may cafe area. So may CR din sila dito. Ayan, pagpasok nyo, may sensor dito. Same din naman dito sa pinaka-comfort room. Ayan siya guys. So kapag wala siyang nadidetect, so namamatay siyang pusa. So nakakapag-save tayo ng electricity, malaking tulong sa kalikasan. Yun, good morning Cabalen, nandito ako sa cafe area nila. So kung gusto nyong mag-breakfast, pwede kayong mag-breakfast dito sa
cafe area nila. So, pwede din naman kayo mag-breakfast doon sa swimming pool area nila guys. Yung mga Cabalen, no, dito na ako ulit sa swimming pool area nila. So, paggabi, 6:30 PM. So, nag-start na yung live band. Yun nga yung sabi ko kanina guys, no, yung pinaka-lights nila dito, yan. So, yun siya. Bali, yun nga, recyclable bottle lang siya. So, nilagyan ng lights, kinustomize siya. So, eco-friendly ng hotel na to guys, no. And then, nakaka-amaze kasi ito yung pinaka-unang shipping container hotel here in Pampanga guys. So, Yung Cabalen, mag-coffee muna tayo bago tayo mag-breakfast. Si Bayo Cabalen, good morning. So, titikman natin yung breakfast ng Hotel Snow. Tara, samahan niyo ako. yun nga Cabalen, bali yan dito na nga tayo sa Snow Spa, sa pinaka third floor. Yun guys, so much better sa sagot kayo through their messenger. Pwede nyo silang i-PM dun guys. Yun na, papakita ko sa inyo kung ano meron dito sa pinaka loob ng Snow Spa. Tara guys! So yun nga Cabalen, kakatapos na natin pumasok sa Snow Spa nila. Ang next natin i-check guys yung pinaka-penthouse nila. So yung penthouse is maximum ng 10 person, 12,000 yung pinaka-accommodation dito kung mag-stay kayo guys. So yung maximum ng 12,000 is 8 person. So kung magdadagdag kayo ng dalawa is additional 500 pesos guys. Tara guys, i-check natin yung pinaka-loob ng penthouse nila. Yun na. Bali yung Cabalen, nandito na ako sa pinakaloob ng penthouse ng Hotel Snow. So sa penthouse nila guys, may 4 silang room. So may yan, may nakikita nyo may sala set.
So yung Cabalen, i-check natin yung isang room dito sa room 301, yung pangalawang penthouse nila guys. Ito siya. Yan. Yun. So very nice. Yun guys, so check natin yung view dito. Kung nakikita nyo guys, ito na yung Clark International Airport. So itong Hotel Snow is malapit lang talaga siya sa mismong Clark. Napakalinis. Tapos maluwang yung kwarto. So dito ng banyo, yun siya. Yun Cabalen, bali i-check natin yung pinakalabas ng penthouse nila. So sa pinakalabas guys, pwede kayo magluto ng samgyeopsal or anything. So pwede kayo magbanding din doon. Tara, check natin. So ayun siya, Cabalen. Napaka-presko. So lalo na pag gising nyo, makikita nyo yung ano dito, sunrise. So yun nga Cabalen, sa pinaka-area na to. So parang mini bar siya. Pwede kayo mag-shot dito, kwentuhan ng family nyo and then ng buong barkada. Yun guys, papakita ko rin sa inyo yung lutuan nila. So kompleto na tong penthouse guys ng mga appliances tsaka mga lutuan. Ito siya. Ay. Guys, meron na rin kayong sariling ref dito. So check natin yung pinaka-ref nila. Ito siya. Yun guys, may free water na kayo. Pasibayo Cabalen, niya ako Yalpin Bautista ni Exploring Pampanga. So thank you for supporting our YouTube channel and then Facebook page and then yung Instagram account natin guys, Maraming salamat sa pagsubaybay sa lahat ng mga videos natin. So saan nyo guys, lilibutin natin yung Pampanga soon. And then huwag nyo rin kalimutan mag-follow sa mga social media account ng Hotel Snow. So yung pinaka Instagram account nila and then yung Facebook page guys. Yun guys, hanggang dito na lang. Please like, comment, share kung nagustuhan nyo itong video na ito guys. And then comment kayo sa description box guys, kung may gusto kayong puntahan natin dito sa Pampanga. See ya! Hello mga ka-snow! Hello Cabalen! Ay, ulit ka. Last. Hello mga snow! Make any Cabalen!